The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si Gemma Panen at inirereklamo niya ang dalawa umanong ahente na kanyang katransaksyon sa isang networking company. Ayon sa kanya, nakuhanan daw siya ng higit kumulang sa 200,000 piso na dapat ay may kapalit na produkto. Subalit ang ipinangakong produkto, partner, hindi na raw nakarating sa kanya. Ayan, partner. So, malaking pera, may produktong ipinangako pero hindi nakarating daw sa kanya. Magandang hapon sa iyo, Gemma. Yes po, madam. Opo, Miss Gemma, makikwento nga po sa amin ano itong inireklamo mo patungkol dito sa dalawang ahente. Bakit kayo nagkaroon ng transaksyon na ganitong kalaki at bakit nagkaroon ng problema? Unang-una po, madam and sir, nasa abroad po ako niyan na nang pangyayari po yan. Na may nag-aalok sa akin na networking. Opo, kinakabahan po kayo, ma'am. Yes, Relax ma'am. lang po, ma'am. Nag-uusap Okay. lang po tayo. So, bali, isa po kayong dating OFW. Yes po, ma'am. Okay. Nung katransaksyon nyo po ito, na inireklamo mo, nasa Saudi po kayo or sa ibang bansa? Sa Kuwait po Sa ako, Kuwait, madam. okay. Sa nasa Kuwait po kayo, so nagkaroon kayo ng transaksyon. Opo. Paano nagsimula na nagkaroon po kayo ng transaksyon na ganito? Unang-una po, nakilala ko po si Jolie, nung siya sa akin, nag-assist ng pa-abroad po. Siya sa amin na ng abroad sa agency. Siya po nag-assist sa amin na nagkuha ng passport, tapos yun ang simula na pagkakilala namin. Tapos alis na nga po ako nagpunta ng abroad, yun na po na nagtagal naman ako ng 1 taon, saka ko naman siya inanuan na may naghahalok sa akin ng mga networking. Di naisip ko na si Julie nga, pwede ko na kang pagkakatiwalaan. Sabi ko, yun na lang ang ko ng networking kasi networking nga po Okay, sila. wait lang, ma'am. So, bale, bago kayo pumasok sa networking na ito, kakilala mo siya dahil tinulungan ka niya na makapuntang abroad. Opo. Dahil sa agency ito. Opo. Okay, meron kayong agency. Tapos, nung nasa Kuwait ka na, inalokan ka niya ng networking na transaksyon. Hindi naman actually pong inalok ako nila na na networking. Nakita ko sila nag-networking. Sabi ko, maganda pa yung networking na yan. Tinanong ko nga si Miss Julie. Sabi, oo, ang ganda. Ang daming mga paliwanag nila. Naman ako. Nakumbinsi naman ako na akong unang naglapit sa kanya kasi maganda nga sabi ng networking. Sabi ko, okay. Pinaliwanag naman nila sa akin. Sabi ko, okay. Kuha ka na ngayon ng account. Mag-open ng account. Opo, Oo. open ka ng account. Sabi ni So, ibig sabihin po nito, ma'am, kayo po yung nakakita na maganda yung networking na pinasukan nitong si Julie. Kaya Yes po po. na-convince or nainganyo kang sumali. Opo. Okay. So, ngayon, nung ipinaliwanag niya na sa'yo yung kagandahan ng networking na ito, sumali ka na. Yes po, Okay. sumali na po ako. Ayun po, na abang padala ka ng pera na pangbilitan na ng product. Kasi nagbibili din sila ng product sa may din silang mga nag-working din po. Opo. Kaya yun po, di nagpadala ko. Kaya nakapangalan na nga po kay Maria Concepcion po. Siya nagbigay sa akin na doon na lang ipadala. Sino itong si Maria Concepcion? Yung sabi, lang ng mentor daw ni Mentor Julie. ni Miss Julie. Opo. Okay. So, ano yung naging usapan nyo noon? Kasi,
na-convince ka dahil sa kagandahan ng networking nakikita Opo. mo online, tapos ipinaliwanag niya sa'yo. So dito na, pumasok. Ilan ba yung ininvest mo sa una? Unang-una po, ang pinasok ko muna nasa 7 account po. Sabi ni Jolie, na pwede mo nga, 15 account mo lang kapag mayroon ka pang pera. Sabi ko, oo, mayroon ako na akong pera dito. Sige na ako, 15 accounts ko na. Nagpadala ulit ako ng pera. 15 accounts na. Yun na po, sa 15 accounts na yun, may ibabalik daw sila sa akin ng 40,000. Sabi ko, okay. Sa 15 accounts na yun, magkano yung binitawan mong pera? Nasa unang-unang pinadala ko nandito po yung Estimate niyo po lang. Estimate mo lang. mga 65 ata yun o 63. 65,000 for 15 accounts. Tapos, Hindi pa. Yung una lang yung partner. Yung una pa lang. 7 accounts 7 lang po. accounts, okay. Opo. Sunod naman, nagkulang yung sa pag 7 accounts ko, nagpadala ako ng 2,000 yun 2,100. Ayun, 7 accounts na po yun. Tapos naman, nagpadala naman ako para na mag 15 accounts po. Yun po, nagpadala ako ng mga 85,000 po yun. Na naman. Pero doon Opo. sa una na 7 accounts, meron ka na bang nakuha doon, na balik sa'yo, or kumita ka na ba, o wala pa? Nagdala sila ng product sa bahay, dun sa family ko po, dito sa Bicol. Kaya nakumbinsi ka Opo, dahil nakumbinsi nakita ako. mo na may produkto talaga. Opo. So nagdagdag ka ng ibang accounts, Opo. total of 15 accounts. Yes po. So bali yung una 65,000 plus 2,000 at dagdag na 85,000. Yes po. Okay. Okay, matanong ko lang. Kasi produktong pinag-uusapan natin ito. Opo. Ito bang produktong ito ay gulay, bigas, kape, ano ba ito? Isda, karne, ano ba? Ano po, sabing 24... Food supplement. po. Okay. Food Naitanong ko lang. supplement. Oo. Naitanong ko lang kung anong klaseng Importante produkto. malaman natin, partner. O kung gulay o food supplement pala. Okay. So, pinakikinggan kita kanina, ang naipasok mo na, una ay mga 65,000, sunod ay mga 80 plus. 2,000 pa, partner, na Oo. dagdag. Oo. So sa madaling sabi, yan ay umaabot na ng mga mga nasa more than 150,000 na. Yes po, yes po. Okay. Yung ipinasok mong mahigit 150,000, kanino mong pangalan pinapadala? Maria Concepcion po. Maria Concepcion. Opo. Ito bang Maria Concepcion ay kilala mo? Hindi po, nagpakilala sa akin si Miss Jolie po. Okay. Nung pinasok mo yung pera sa networking, ano yun? Sa pamamagitan ba ng bank account o paano? Bank account po. Ni Maria Concepcion? Yes po. Taga saan naman daw itong Maria Concepcion na ito? Sabi nila tabako daw. Okay. Yan pakilala sa akin. Okay. Dahil nga, ang ipinasok mong pera ay mahigit 150, batay lang sa initial na computation ko, yung bang produktong dineliver sa'yo na food supplement doon sa bahay nyo, sa estimate mo magkano yung halaga? Nasa nasa 7 accounts po. So mga ilan? Magkano po yung Hindi pa 100,000? 70,000. Yung halaga. Opo. Ano namang ginawa mo doon sa produktong yon? Na-deliver sa bahay mo? Pinagamit ko sa family ko po. Yung iba po, nagka-expired na po. Hindi naman nagamit. So, hindi mo... Pero may dagdag ko lang, partner, sa usapan nyo, once na nakarating na sa'yo yung produkto, bahala ka na kung paano mo ibebenta. Yes po. Okay. So, ibig sabihin, yung unang produkto natanggap nyo, pero hindi nyo naman naibenta lahat. Hindi naman yung po. iba, personal na nagamit, pero meron talagang produktong nakarating. Yo po. Okay. So, ngayon, ang reklamo mo, merong kulang. Opo, mayroon kulang po. Yung ibang products po. Hindi na i-deliver. Okay. Opo. Matanong kita, ilang taon ba itong transaksyon yung nangyari? Ilang buwan? Kasi nagsimula kami yan 2020. 2020. Opo, August po. Okay. Buong 2020 ba, taong 2020, na-deposit mo lahat yung pera? Opo. O, yung produkto kailan lang na-deliver? Nung pakabigay ko naman sa kanila, siguro mga 2 weeks po. Na-deliver? Opo. Wala nang kasunod? Yung Wala na pag-deliver? po. Wala nang kasunod po. So, ibig okay. sabihin, partner, yung una na binigay niya doon sa 7 accounts, dumating yung produkto. Yes po. Yung So, pangalawang another 7 accounts, walang produktong dumating. Wala na po. So, sa Pero yung unang produkto, ang usapan nyo, bahala kayo magbenta. Opo. Pero nababanggit mo, hindi lahat na ibenta. Hindi na po. Bakit po? Ano yung naging rason? Bakit hindi? Gusto ko lang maitanong, sige, partner. sige. Tanong Hindi mo, naman partner. po, sabi nila, mag-i-invite daw ako para yung product. Sabi ko, di man ako maka-invite kasi nagtatrabaho nga ako. So, bakit bumili ka ng produkto na hindi mo pala kayang ibenta?
Kung sa ano po, pagamit po sa family ko po, parang ano, sabi nila na... Pero aside noon sa kung hindi mo mabenta, meron pa ba siyang ipinangako sa'yo? Nakikita ka din dito sa networking na ito? Opo, mayroon po. Meron. Mayroon po. Okay. So, yun ang gusto mong habulin? Opo. Okay. Alam mo, partner, pag sinabi kasing networking, obligado ka talaga mag-imbita. Oo. Pero meron silang, gusto kong malaman din, eto ba may upline na tinatawag at downline? Opo. Okay. So, sa tingin mo, magkano yung halaga ng produkto na hindi na-deliver sa'yo? Nasa 30 accounts na nga 899 so isang account. 8,900. Basta nasa 269 po, nasa 30 accounts pa po. Ilang accounts ang binili mo lahat? Nasa 38 accounts po. Inubos mo yung sahod mo sa Kuwait? Pinasok dyan? Kasi nagtiwala po ako sa kanila eh. Sabi nila, pag uwi mo nga, i-check na lang yung mga in-income nyo. Grabe, Ito bang pagtitiwala mo dahil akala mo, sa buong akala mo, pag uwi mo at dahil dito in-invest mo itong perang ito, ang akala mo talaga May kikitain. bubunga at kikita ng malaking pera. Yun po ang inaasahan ko po. Hindi na ipaliwanag sa'yo na, alam mo ang networking, pag hindi ka nagtrabaho, hindi ka nag-imbita, hindi ka nagbenta, wala ka rin kikitain. Pero meron din partner na networking partner na kahit nasa upline ka partner, no, kahit hindi ka magtrabaho, yung mga downline mo yung magtatrabaho partner, kikita ka pa tayo. Bihira yan, partner. Yan partner ang isa sa mga ipinapaliwanag ng networking. Kaya So ngayon, naiinganyo. ngayon, kailan ka nagka-problema? 2020 kasi itong transaksyon nyo. Kailan ka nagka-problema? Nagka-problema na po ako noong pagdating ko dito po. Anong taon? 2021 po. 2021? Opo. Ano ang sabi nila sa'yo, yung last na usapan nyo, pagkatapos na tanungin mo na sila? Sabi ni Maria Concepcion, magkikita kami sa Manila nung nagpunta ako ng December 2021. January na po, 2022 po. Tapos, unang-una nagkita muna kami ni Jolie dito sa Legazpi. Isinama nga ako niya dyan sa office ng ano po yun, Julie, yung ano? Basta sa networking? Opo, sa networking po. Okay, so Dinala ko niya. sa madaling sabi, ang naipasok mong pera dito lahat sa transaksyon na ito ay mahigit 200,000. 279,928 po. 279,928. 928. Okay, tanong ko, maliban ba dito sa ipinasok mo sa networking na ito, may naipon ka pang pera sa pag-abroad mo? Mayroon po, nakapabahay naman po ako. So maliban dito. Opo. Gusto ko lang din Okay. matanong partner, ano yung trabaho mo sa Kuwait? DH po. Domestic helper pero talagang nag-ipon Opo. at Pinaghirapan umaasa. ko po yun. Mas malaki yung naipabahay mo kaysa ininvest mo dito sa Mas networking. malaki yung inimbis ko dito. Ay, aray ko. Yan partner ang problema. Aray ko, partner. Maliit lang yung napagawa mong bahay. Opo. Mas maliit maliit lang yung po. naipundar niya, partner, kaysa sa Buti na lang ininvest niya. partner, may napundar pa rin siya partner. At kung hindi, kung lahat yun na idagdag niya dito partner sa networking, mas Bakit kasi, masakit sa ang loob. napansin ko lang, partner, tinatarget talaga ng mga networking yung mga OFW. Yes partner. Kasi alam nila, Pati mga boyfriend, tinatarget yung alam mga nila OFW. partner na may mga pera talaga. Na ang gusto partner, pag uwi, may malaki din silang pera partner na Naalala may mo, partner? idadala sa pamilya. Tinatarget yung mga OFW ng mga boyfriend na mag-share ka, mga gano'n. Correct. Yung naalala mo partner, yung nagpabahay din. Oo. Okay. Eto partner, makakausap naman natin partner yung inirereklamo. Kasama rin natin ngayon ang isa sa mga inirereklamo umano ni Gemma na si Julie Bulawan. Magandang hapon sa iyo, Miss Julie. Magandang hapon po sa inyo. Opo. Miss Julie, napakinggan mo itong binabanggit ni Miss Gemma patungkol dito sa inirereklamo po sa inyo. Ano yung masasabi mo? Dahil sinasabi ni Miss Gemma, malaking pera yung na-invest or naibigay niya dito sa networking na isa po kayo sa mga nag-inganyo din sa kanya. Totoo naman po yun. Kaso lang po, maayos Pakilapit lang po. Maayos naman po yung pag-uusap namin. Kaso lang po, nung pag-uwi niya na parang ang dami na pong pumapasok sa utak niya, ang dami na pong sinasabi niya sa amin dahil lang po hindi siya mabigyan ng pera. Tungkol po dun sa products na sinasabi niya, kaya po hindi maibigay sa kanya kasi ayaw niya pong tanggapin. So, ibig sabihin, may ibinibigay kayong produkto. Opo, Aside meron doon po. sa unang produkto doon Yes sa una po. niyang 7 accounts. Opo, kasi ang sinasabi niya po is aanhin niya daw yung products, hindi niya naman daw kaya magbenta. Yun po ang hindi niya po maunawaan sa pinapaliwanag namin sa kanya. So, ibig sabihin nito, Miss Julie, yung unang produkto doon sa 7 accounts, natanggap niya, Opo. etong pangalawa, ayaw niya nang tanggapin. Opo. So, teka, makasingit lang ako, partner. So, parang nagsisisi na siya na nag-invest siya, gusto niya, maibalik na lang yung pera. Opo, gusto niya po, pero ang ibigay namin sa kanya, at inuobliga niya po kami.
na ibigay sa kanya pera. Buwan-buwan daw po siya bibigyan. Hindi naman po namin obligasyon talaga na pera talaga yung ibigay namin sa kanya. Kasi nga po, yung product is dapat tanggapin niya. May ano din po kasi siya sa amin na tulungan siya na ibenta yung products. Kaso nga, inuobliga niya po talaga kami. Willing naman po sana pwedeng kayong ganun. tumulong. Opo, tutulong Pero kami. yung iobliga kayo, Opo. parang... Dumating pa po sa point na kami na yung sinisisi niya doon sa inutangan niya po, doon nagpapabahay po siya, na sinisisi niya kami na sinisingil na daw siya ng mga inutangan niya. Kaya kailangan na daw namin magpadala. Nung time po na yun, nagpadala po si Miko sa kanya ng pakilapit lang po. nagpadala po si Mentor Miko sa kanya ng 1.5. Sabi niya, aanin ko naman tong 1.5 na to. Sabi niya, ang dami daw ng utang niya. Hindi naman po namin obligasyon na bayaran yung utang niya, di matanong ba ko lang po, si mentor na binabanggit niya, ninyo po, ay, ano po yung pangalan nito? Maria Concepcion po. Eto na po si Maria Yes Concepcion po. na pinapadala niya Yung po ng apply pera. po namin. Opo, so apply nyo. Matanong ko, Miss Julie, ano yung position niyo po dito sa networking na ito? Member din po. Member. Yes. Okay. So, gaano katotoo na ito daw na produkto na pangalawa doon sa account mo ay talagang gusto naman ipadala at ibigay? Ito, anong sabi ko, kung ipapadala ninyo LBC lang, hindi ko naman na kanya tatanggapin. Gusto ko kayong dalawa magdala dito sa akin. Saan? Diyan sa bahay nga mismo, o kaya dun sa ginubatan. So gusto mo, personal na dalhin nila? Opo, Bakit personal naman? kasi gusto ko makausap silang dalawa na talagang ipaliwanag nila sa akin kung bakit nangyari yun na product na yun na di pa na, sabi niya, ibibenta. Sabi ni Maria Concepcion sa akin, may nag 15 accounts na nga sa downline mo. Ano ko na lang yan doon. Wait O, lang, sabi ko, sino nangako sa'yo na sila yung magbebenta ng produktong ito? ano sa akin si Miss Jolie, sabi niya, tutulungan nga kita Tutulungan. Opo. Pero hindi daw yung iobliga mo sila na sila yung magbenta. Ano naman, sinasabi ko na ibenta nila kasi wala pa ako dito noon. Pero aware ka na pagsali mo dito, pagbili mo ng accounts, kayo yung talaga yung bebenta ng produkto at hindi Opo. sila. Sabi ni Maria Concepcion, tutulungan naman ako kung dalawa katao ni yung account ko. So, ibig sabihin, kaya ka nakumbinsi na bumili ng ganito karaming accounts dahil nangako din na tutulong sa pagbebenta. Yes po. Actually, partner, lahat ng ahente ng networking, ganyan ang pangako. Oo, syempre, convincing Kuha ka na. power yan, partner. Kuha ka na. Bayaran mo na to. Kaming bahala. Tulungan ka Totoo namin. yan. Ganun yan. Oo. Nangyari yan. Miss Julie. Kaya lang, ang kuwang ko lang dito, ang napansin ko, baka hindi masyadong naintindihan ito ni Gemma kung ano itong transaksyon na pinasok niya na networking. Kasi hindi pwede yun na katulad niya, 30 ilang accounts kinuha mo? Nasa 38, partner. 38. Ang kumukuha lang ng ganyang karaming account partner, pag alam mo sa sarili mo na magaling kang magbenta, Kung bibigyan mo ng oras at panahon. Oo, pero kung hindi, mahirap. Oo, hindi mo pwedeng iasa, partner, sa ibang tao. Miss Julie, nasaan itong mga produkto na tinutukoy ni Gemma na dapat ay nasa kanya at sinasabi niya na dapat ihatid nyo sa kanila ng personal? Asan itong mga produkto Na ito? kay Mentor Miko po, dapat po, nung last contact nila, kinontak po si Gemma na magkita sila, kaso hindi po nag-reply si Gemma. Tapos parang binabaliktad daw po ni Gemma si Mentor Miko. Pakilapit lang po. Parang binabaliktad po So, kasi ibig sabihin, nakahanda naman yung produkto Opo. intact na ibibigay sa kanya. Opo, Kaya nakahanda. lang, yung araw na yun na dapat magkikita Hindi sila, po siya nag-reply. hindi po siya nag-reply. kasi naiirita na daw siya, naasaran daw po siya, nagagalit na po siya sa amin. Kaya hindi siya, nababad trip siya, kaya hindi siya nag-reply. Okay. Yun po yung sabi niya. Okay, matanong ko lang po. Para sa kaliwanagan na rin po, ano ba talaga yung setup or usapan nyo ni Gemma patungkol dito sa networking na pinasok niya? Kasi although nasabi niya kanina na siya yung naingganyong una kasi nakita niya sa mga post Opo. nyo. Tapos, tinanong ka niya, siguro pinaliwanagan mo. Pinaliwanag mo ba sa kanya ng maayos? Okay, oo naman po. Kaso nga lang po, nung time na... yung Sinabi mo umuwi ba sa po siya- kanya kung paano talaga yung sistema ng Opo. kitaan? At pinaliwanag mo ba sa kanya na kapag gumawa siya ng ganito kalaki, kung hindi maibenta ay hindi rin siya kikita? Opo. Tapos, yung sinabi din po namin na about dun po sa pag nag-package po siya is yung return of investment is yung product nga po. And then pag hindi po siya gumalaw, hindi po siya nag-recruit, hindi po siya nag-invite,
Wala hindi siyang po kikita. siya kikita. Oh. Gusto So, ko okay. hindi po niya na maintindihan. Sabi Eto, na paliwanag Miss namin Julia, sa no, kanya. gusto ko maging prangkahan Alam mo, tayo dito. kasi Prangka partner, tayo, partner. tinan mo kung alam ni Gemma na hindi siya kikita, hindi ito mag-i-invest ng ganung kalaking Kaya nga, kulang-kulang partner, 300,000. Kaya gusto ko maging prangka tayo, Miss Julie. Ano, doon ba sa pag-iinganyo nyo kay Miss Gemma, walang ibang o walang dagdag na parang convincing power na sabihin na natin na medyo may panlulokong term or panlulokong Wala naman style po, ma'am. na parang, nakita natin talagang parang ano ito, partner, parang gustong-gusto talaga nito magdagdag pa ng accounts. Diba? Dagdagan natin yung convincing power natin kahit alam nyo pong mali. Wala naman Wala po, ba? ma'am. Kahit mismo siya makakapagsabi po kung ano ang mga pinaliwanag ko po sa kanya. Okay. Tama ba yung sinasabi niya na wala naman panlulokong style? Wala naman po na sabing pangluloko. Ang sabi nila, mag-invite daw ako. Ang ginawa ko naman po, ma'am, sir, in-invite ko yung family ko. Pinuhunan ko po. Mhm. Nasa 16 accounts po. Okay, naiintindihan ko yan, partner, na parang binary, di ba? Pyramid yan. Na pag eto si Gemma, no? Sabihin natin ito si Gemma. Nag-invite. So, invite. So, dadami yan. So, dahil ang ginawa niya, bumili siya ng mga accounts, considered as invite yon, di ba? Opo, yung mga family niya po. Yung downline. Yun po yung nilagay sa ilalim May kita niya. ba siya doon? May kita po siya. Kaso po, yung income niya po doon, in-add account niya po ulit sa ilalim po ng mga family niya. In-add account. Ibig Kaya po, sabihin, yung income hindi niya, na siya balik ulit. Ipinunan niya ulit po. So, ibig sabihin, doon sa mga dinagdag niyang account, may na-receive siyang pera. Sa account niya po, hindi na po yun na padala sa kanya kasi nga po, ano na po siya tawag doon? Re-account. Totoo ba yon? Yes po, ma'am. Ni-re-account. Pero, bumitaw pa din siya ng malaking pera, tama? Opo. So, ibig sabihin, Yung income niya na po yun doon sa, sa networking. Yung income na doon sa account tama niya. ba yun, Gemma, na wala ka nang masyadong dinagdag na pera dahil yung income mo doon sa mga binili mong account, ni-re-account mo? Yes po. So, bali yung anak ko po, naging 8 accounts po. Yung family ko, yung mama ko, isang account po yung 5 kapatid ko po, yung pamangkin ko po, 5 kapatid. Okay. Basta So- nasa 16 account po Okay. lahat po. So, ganito. Bago ko kayo bigyan ng pagkakataon na kayo mag-usap, matanong ko lang kasi ikaw po yung nag-INT, ano? Yes po. Ang member doon. Yumamang ka na ba dyan sa networking na yan? Yun nga lang po, hindi po. Sa totoo lang Tingnan po. mo ha. Yung nag-recruit sa'yo, yung nakausap Nakita niya mo, po yung hindi rin sitwasyon yumaman. namin. Kaya mag-iingat kayo mga kaibigan sa pagpasok-pasok sa mga networking. Okay, ito na ngayon. Magkaharap na kayo. Ano ang gusto mong sabihin sa kanya? Kasi siya yung nakatransaksyon mo. Mag-usap kayo. Ang masabi ko lang, ibalik mo lang Pakitagalog, sa akin pakitagalog, yung pakitagalog. ibang pera talaga. Kasi yung, yung mga products Dito daw, po, dito po. Ni Mentor Miko, expired na daw yung iba. Nasa inyo na expired, hindi naman yung binigay sa akin yung product. Yun lang po, ang gusto ko, ikabalik mo na sa yung ibang pera po. Kasi kung binigay niyo sa akin yung product, may expired mo na to, masira, hindi ko pinabinta, okay lang. Kaya lang, nasa inyo pa yung mga product na iba. Anong sagot? Nasa 30 accounts pa yun. Yun nga po yung paulit-ulit natin na pinag-uusapan dyan, Ate Jem. May mga convo tayo, ini-screenshot ko para katibayan ko yun sa mga sinasabi mo sa akin. Paulit-ulit lang tayo dyan sa product na yan. Ibinibigay na sa'yo yung product, ayaw mong tanggapin kasi sabi mo, aanhin mo yung product na yan. Paulit-ulit po tayo dyan. Julie, kung dinala niyo mismo sa bahay na tatanggapin ko yun. Tatanggapin ko talaga. Dalahin niyo. Kaya lang naman yung dinadala. Ang problema nga, di nyo dinadala. Alam Paano ba nga nila nin- yung bahay nyo? Kung saan? Alam, Okay. nagpunta nga po. So, bakit hindi nyo naman Gusto ko dinala nga sa bahay nila? Sa Kasi dito sa sinasabi niya nga po Legazpi. na aanhin niya daw yung product. Kaya nga hindi po namin kumpirma kung kailan namin ibibigay sa kanya kasi nga po ayaw niyang tanggapin. Pero kung totoong naandyan sa inyo yung product, dapat dinala talaga nyo sa bahay Oo, niya. dapat para dinala sa nakita akin. nila na talagang andyan yung produkto at wala kayong balak na lukuhin siya. Opo, wala Diba? naman po talaga, ma'am. So ngayon, dahil binabanggit niya, expired na talaga yung produkto, kayo naman, naandyan talaga sa networking, hindi ba pwede na yung produkto na yun, palitan na lang para magamit talaga nito ni Jem at ng pamilya niya na hindi pa expired? Naka-mentor me ko po yung product. So, doon Teka, po po nalilito lang ako kasi kanina ang katransaksyon, ikaw at saka si Maria Concepcion. Opo. Bakit may Miko? Siya po yung Maria Concepcion. O, Biko yun, partner. Maria Concepcion. Nickname lang po yun. Miko, nalula ako doon na. Akala ko iba So naman. ngayon, si Miko, yung katransaksyon niya, pero
dahil tiwala siya sa'yo. Hindi ba pwedeng sabihin mo itong si Maria Concepcion, napalitan na lang natin yung produkto para naman magamit ni Miss Gemma? Pwede naman po, ma'am. Maare, na hindi expired. Apo. Okay ba sa'yo yon? Yung produkto hindi expired, magagamit mo at yung Kasi ng iyong pamilya. madam, yung product po, wala naman magagamit kasi paalis na naman ako ng Ayun, abroad. lumalabas ma'am na talagang ang gusto, Gusto mo niya po po mangyari is pera. Pera na lang po kasi Oo. yun na lang ang ano po. Parang- kasi di man nila binibigay yung O kasi product pera na- din naman yung pinasok mo eh. Opo, pera lang pinasok Hindi rin ko sa naman kanya. naipadala sa kanya yung produkto. Pero alam niya partner na may produkto. Pero ang pagkukulang naman Hindi nito, na i-natin. hindi na i-deliver. Mag-usap kayo. Pera, produkto. Ako sa akin, ma'am, pera talaga. Yun na lang ang bawiin ko sa kanila. Bakit hindi pwedeng ibalik yung pera? Hindi po kasi wala Nagastos naman na? sa amin yung pera. Mic po. Product. Wala naman po sa amin, wala naman kaming hawak na pera. Wala po kaming kinukuha kahit ano sa kanyang pera. Hindi, Yung kasi product po, diniposito yung kay Maria nandyan. Concepcion eh. I-package na nga po yun, sir. Yung pera wala na rin kay Maria Concepcion. Wala po. Eto na lang. Product nga po, Eto yung na lang nandyan. Miss Julie ano. Kasi Miss Julie, yung produkto binabanggit niya, ayaw niyang tanggapin dahil expired na. Pero nangako ka, napapalitan ninyo at hindi expired. Okay, Miss Gemma, dahil ang transaksyon nyo ay talagang may produkto at alam mo, poon sa simula't simula pa na talagang produkto ang kapalit ng mga accounts na ito. Wala naman po sila sinabi sa akin na pangako na papalitan nila na expired Hindi na. nga. Eto nga, Miss Gemma, nangangako si Julie para magamit nyo yung produkto, papalitan ng hindi expired. Parang hindi po pwede na yung transaksyon nyo na binigay nyo Teka, pera. ito, parang, partner. parang May ganun singit lang mo yan, na ako, partner. sandali. Sige. Ilang taon kang naghintay ng produkto na hindi na-deliver? 2 taon po. Partner, kasi mahalaga yon. Itinanong ko yon kasi mahalaga yon. Kung sa period na yun hindi mo talaga na-deliver, dapat ibalik mo na lang yung pera. Okay, ganito. Sa 2 taon na yan, Diba? na pagsali mong yan, ano yung panahon na dapat matanggap mo itong produktong itong pangalawang transaksyon? Nung 2022 po, nung January po yun, Oh. nagsabi ko na Tagal na. dali na yun dito kasi may nag-ano din sa akin ng product. Okay, January 2022. Pero, alam mo na naandun yung produkto, tama? Opo. Okay. So ngayon, hinihintay mo na dumating. Opo. Pero nakikipag-transaksyon naman talaga sila na iaabot sa'yo. Opo. Kaya lang hindi ka nag-reply. Nag-reply naman po ako. Nung time na po yun, hindi naman siya nagsabi na dadalhin sa akin yung mga products. Ang ano lang namin, magkita kami mag-usap. Magkita, mag-usap. Wala naman sabi Kasi nilagay sa akin ganito ng yung partner, product. ha? Kaya Wala ako kayong nababanggit na ipapakita or ibibigay yung produkto, yung oras na Hindi, kasi magkikita may kayo. nabanggit sa kaninang ipa-LBC. Bakit kailangan ipa-LBC? O sabi ni Maria Concepcion, ipalibigis na daw yung product. Sabi so ko, hindi hindi mag- na kung pwede. Gusto So hindi ko. magpapakita yung personal, Po, di magpapakita. magpapadala lang. Kasi ganito yung partner, kaya ko na itanong, may puntos ka rin naman na may transaksyon na kaya naghulog ng pera dahil may produkto. Pero oo, naghulog ako ng pera. Ang problema nyo, yung produkto, hindi nyo dineliver, hindi nyo inihatid sa tamang panahon. Imagine yung last na paghintay niya, January 2022. Ngayon ay mag-July 2023 na. Opo, pero eto naman partner, kasi ang gusto niya, personal. Opo, personal po. Eto naman, ipapa-LBC. Wala ka bang tiwala na ipapa-LBC talaga yung produkto? Ang gusto ko sabihin, ma'am, gusto ko talaga sila makausap ng personalan kasi ipaliwanag nila kasi kung minsan siya nag-chat sa akin, si Mentor Miko naman ay nag-chat naman sa akin. Paiba-iba yung nila sa akin eh. Explanation. So, yung items na, yung produkto na yan sa loob ng 2 taon, saan lang naka-stock? Na kay Mentor Miko po. Oh, lagi lang na kay Mentor Miko, partner. Kasi kung ako naman si Mentor Miko at saka ito, ay hatid ko sa bahay niya. Hindi-deliver ko pati, ginubatan lang pala. Oo. May punto naman ito. Bakit inabutan ng 2 years yung produkto at hindi Kung yun gusto naibigay? talagang i-deliver. Oo. Yun ang po. Singit lang po ako dyan. Baka wala namang produkto. Meron po. Baka imagination na lang yung produkto. Kasi naandun po sa akin Kasi ako yung last time. madali ako magsabi, may produkto ako dito, hintayin mo, papadala ko, ipapa-LBC Hindi ko. mo ba pinicturan man lang at sinend sa kanya na eto yung produkto naghihintay lang sa iyo? Lahat po ng product sinisend po namin sa kanya, kahit po yung picture. Tapos yan po kaya na-imbak sa amin yung products. Kasi nga po, di ba po, nasa abroad siya. Yun nga po, Pero balik, teka, bago po siya umuwi. hindi ko maintindihan yung sabi nyo. Kasi yung unang ang
yung unang ang binayaran niya, na-deliver sa bahay niya. Opo. So bakit pa paano naman yung huling mga binayar? Bakit hindi pwedeng i-deliver? Inaantay po siya nung pag-uwi niya, nag-usap po kami noon. Okay. So ngayon, talagang nakikita natin, partner, na meron lapses sa side ninyo kasi yung unang produkto na i-deliver. Baka naman yung sinasabi niyong produkto, bininta na ni Miko sa iba. Yun Kaya nga po. hindi na-deliver. Hindi naman po siguro. Kasi imposibleng, ako, tinan mo, halimbawa ako si Miko, nandito yung produkto, mag-i-expire na. Siyempre, unahin kong dispose ito. Oo, parang 5 po yan, partner. First in, first out. Oh! O, diba? Yung near expiry, dapat may benta na natin. Oh, ito partner. Eto, partner, para malaman natin at malaman nila Gemma at Julie kung meron bang legal na aksyon na maaring asahan patungkol sa kanilang problema. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Mary Grace Alimanya ng Public Attorney's Office ng Legazpi City District 1. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po. Opo, attorney, napakinggan nyo po ito magkabilang panig, reklamo ni Miss Gemma at ito naman po yung rason ni Miss Julie. Ano po yung maaring legal na aksyon patungkol po dito sa pangyayari? Ang legal advice pong ito ay isang general advice lamang base sa mga impormasyon na ibinigay ng mga lado tungkol dito sa issue. May dalawa pong aksyon na pwedeng maging remedyo ang complainant dito na si Ma'am Gemma. Pero depende po ito kung nagkaroon ba ng deceit o panloloko. Kung base po sa ebidensya ay mapapatunayan na mayroong deceit o panloloko, titingnan po kung presente ang mga elemento ng estafa sa ilalim ng Article 315, Paragraph 1B ng Revised Penal Code. Kung saan ang mga elemento nito ay may pera, produkto, o property na tinanggap ang isang tao sa pamamagitan ng trust, commission, or administration. O sa ilalim ng anumang obligasyon na mag-deliver o ibalik itong produktong ito o perang ito. Opo. Pangalawa, kung mayroon bang misappropriation or maling paggamit ng nasabing pera o property. Pangatlo, kung merong mali or di otorisadong paggamit sa parte ng isang tao na nakadulot ng pinsala sa ibang tao. At pang-apat, kung mayroong demand sa parte ng sinasabing offended party doon sa sinasabing offender. Kung wala naman po ang lahat ng mga elementong ito, ay hindi criminal case ang pwedeng maging remedyo, kundi isang civil case para sa specific performance. Para po ma-require yung other party na mag-comply o gawin po yung kanyang obligation bayan sa kanilang kontrata. That is, for example po, i-deliver yung produkto or kung sa parte naman ni Ma'am Julie para i-receive ni Ma'am Gemma yung produkto. Okay. Opo. So sa ganun pong sitwasyon, kailangan po na ma-determine kung meron po talagang nagawang pagkakamali itong si Miss Julie at kung may pagkukulang naman po si Miss Gemma. Pero pag may napatunayan po na talagang may pagkukulang or may kasalanan po itong lado, ito pong si Miss Julie, estafa po yung pwedeng kaharapin. Tama po, attorney? Opo, pero i-evaluate pa rin po yan ng abogado. Kaya po mas mabuti po na personal po silang dumulog dito sa aming office or dun sa pinakamalapit sa tirahan ni Ma'am Gemma, which is Kamalig District Office po, para ma-evaluate po yung merito po ng kaso o kung ang mas mabuti po ba ay yung civil case talaga yung ma-file. Opo. Attorney, maitatanong ko lang po ito kasi yung transaction po na nangyari ay year 2020, 2021, hinihintay po nitong si Gemma yung produkto January 2022. Yung last na paghihintay niya ng produkto. Ngayon po ay patapos na ang June 2023. So ibig sabihin po, mga isang taon at kalahati na po na hindi na i-deliver sa kanya yung produkto. Ngayon, ang gusto pong mangyari nitong sila Julie ay i-deliver pa rin yung produkto pagkatapos ng isang taon at kalahati, ngunit ayaw na ni Gemma. Yung po ba, mahalaga po ba itong panahon or period na medyo natagalan masyado yung pagdi-deliver, attorney? May epekto po ba ito sa reklamo? Kung ganun po na medyo natagalan po yung pag-deliver ng mga produkto, ay pwede rin po, bukod sa action for specific performance ng isang civil case, ay pwede pong humingi ng danyos si Ma'am Gemma mula kay Ma'am Julie. Kung totoo nga po or mapapatunayan ng ebidensya na talagang may
lapse po sa part ni ma'am. Opo, Opo. kasi naitanong ko po yan, Pero- attorney. Naitanong Opo. ko po yan kasi kailangan ni Gemma yung produkto noong January 2022. Ngunit ngayon, June, ano na tayo, 29, 2023, ay hindi pa rin dumarating sa kanya yung produkto. Ibig sabihin, hindi niya napakinabangan yung produkto. Ngayon, na gustong ibalik sa kanya, hindi niya na rin kailangan yung produkto, attorney. Sa kontrata nila, ano po, kung ano po yung nakalagay sa kontrata. Kasi kung nakalagay sa kontrata na pwedeng i-rescind, kumbaga, ng isang party yung kontrata, unilaterally, pwede po gawin niya ni Ma'am Gemma. Pero kung wala po doon stipulation sa kontrata nila na pwedeng unilaterally i-rescind yung kontrata, dapat po ay yung action na yun ay dumaan sa korte, yung Ayun. civil na kaso na yun po. Opo. Ayun, opo. Dagdag ko lang, attorney, ano kasi nababanggit nyo po yung kontrata. Ibig sabihin, sa kontrata po nila, kung produkto po, produkto din. Pero dahil po sa danyos na nangyari, pwede po Sa ba tagal. itong si Gemma ay mag-refuse doon sa produkto at hingiin na lang po na ibalik sa kanya yung pera? Kasi po meron ng partial na fulfillment ng contract. Yun po unang delivery po ni na Ma'am Julie kay Ma'am Gemma. Kaya po, imposibleng maibalik sa dating original nilang estado or status yung mga parties. Kaya po, ang magiging remedyo na lang ni Ma'am Gemma ay mag-file ng isang civil case for specific performance para ma-compel or ma-require si na Ma'am Julie na i-deliver po yung iba pang produktong kulang. Ayun. Okay, so ibig sabihin, produkto pa rin. Maraming salamat po, attorney Mary Grace Alimania. Apo, welcome po. Ayan. Opo, pero pag-aaralan nga, partner, kasi pwede na rin humingi ng danyos kasi Oo, natagalan civil eh. case partner, Oo. pero sabi nga ni attorney, depende pa rin yan, partner. Kung ano yung nasa mapag-us- kontrata. Yan. Kasi hindi pa natin nabasa yung kontrata. So, napakinggan nyo yun, Miss Gemma. Pwede kang magsampa ng kasong civil case dahil yung danyos na umabot sa'yo dahil dito sa pangyayaring ito. At syempre, ito naman si Miss Julie, kung talagang gusto nyo talagang ibalik yung produkto, ang pangako niya, partner, hindi expired na produkto. Asan ba itong si Juan, Miko? Sa tabako po. Pero nung last po na dapat magkikita po Oo, kami. magkilapit lang po. Last po nung dapat magkikita po kaming tatlo is sabi niya po pupunta siya ng Catanduanes kaya hindi daw po siya makaka. So, malayo na, rating. malayo na. Baka sa susunod, nasa Samar na yan, si Miko. Gusto ko palang, partner, magpakinggan. Miss Gemma, ito bang pangyayari? Gaano ito nagkaroon ng epekto sa'yo? Grabe madam yung apekto sa akin kasi yung nagka-problema pa nga ako sa asawa ko, tungkol nga sa pera na yan. Kasi kapag binta na ako ng dalawang kalabaw po. Kasi binayad ko sa ano. Ibig mo sabihin, maliban sa sahod mo sa Kuwait na ininvest mo dito, pati kalabaw nagbinta ka. Opo, para lang kasi dito. inano ko na sa pagpabahay po. Kinayo nung na-aksidente yung mama ko, humihi ako sa kanila ng tulong, kahit na kaunting pera, hindi nila ako binigyan. Okay, ganito ha. Gemma, sa susunod, huwag kang pasok ng pasok sa mga ganyan Yes na po. networking, ha? Kasi ako, kinuha ko, kanina ko pa pinag-aaralan, hindi mo na intindihan yung pinasok mo. Hindi mo inintindi kung paano ka kikita at hindi mo inintindi kung paano ka tutubo. Hindi mo na intindihan na pag hindi ka nagbenta at hindi ka gumalaw, wala ka rin kikitain. Oo. Aminado ka ba na hindi mo talaga masyadong naintindihan kung ano yung pinasok mo? Ano ba, naintindihan ko naman po yung ano nila, in-invite ko na nga po yung family ko, parang pinuhunan ko na po, na ano, ganyan pa ako nila, kasi sabi nila, tutulungan ako nila. Kaya kung nakikinig yung mga katulad mo na naging OFW ngayon, kung may pera kayo dyan, mas mabuti pang I-secure na lang i-secure ng ninyo maayos kung sa ayaw nindong ibangko. Huwag kayong basta susugal sa mga Tama. networking It's very or hard mga na mga paluwagan o kung ano-ano tinatawag, dyan. partner, na too good Kasi to tinan be mo true. kaya ko tinanong kanina, yung mismong kumumbinsi sa'yo na linapitan mo, tinanong ko kung yumaman na. Hindi daw. Hindi. O, paano ka ngayon yayaman na yung nag-imbita sa'yo, hindi pa rin yumayaman? Nalaman ko siya nung pag-uwi ko na lang nung nakipagkita sa Sino nga yung partner? Late na po. Sino nga yung Kasi may-ari ng Facebook? Siya. Hindi yung may-ari ng Facebook. Siya nga. Hindi yung... Mark Zuckerberg. Yan. yan. Alam niyo Pag yung yun ang partner- nag-imbita sa'yo, maniwala ka. Kasi yun mayaman. Kasi nung una mga post nila nagsasabi, nakikita na kaming ganyan sa mga post nila. Kumbinsido naman ako talaga. Alam mo, Akala Captain, ko mayaman. Eto, Miss Gemma, naiintindihan mo kung paano kumita, pero hindi mo naiintindihan kung paano malugi. Tama? Opo. Ayan. Alam mo, partner, dyan galit sa akin yung dalawa kong pinsan. Na. May ganyan, mga network. Sila mismo nag-away, Hindi, partner. pupunta sa tapat ng bahay. May bagong sasakyan. Sabi ko, kita mo yung pinsan.
dahil sa networking, may sasakyan ako. Sabi ko, ano yan? Nabayaran ng cash? Ay, hindi. Hulugan. Hulugan. Oo. Sabi ko, ako hindi nag-networking. Ayan, sabi ko, bago yung sasakyan ko, walang networking. Sa kamuti lang yan. Ayan. Miss Julie, kasi nababanggit niya yung epekto sa kanya. Sa'yo naman, gaano ka naman naapektuhan dahil dito sa matanong ko lang, problema niya? partner. So, mag-i-invite ka pa ba ng mga Hindi na po mag-networking? kasi matagal na po akong hindi active. Ayaw na rin, partner. Ayaw na. 2021 pa po, hindi na po ako active kasi nga po, nung start po nung umuwi ako galing Manila, namatay po yung kapatid ko, hindi na po ako nakapag-active. Saka na-realize mo na rin na Opo. mahirap din kumilos. Sabi ko na, Oo. partner. Malaking naging epekto rin ba nito? Opo. Malaking account din po yung nabitawang ko. Oh, hindi rin tumubo. Ayan. Kita mo, partner? Miss Kita mo? Miss Gima, ay, Hindi lang ikaw. Wait lang, partner. Ikaw naman, partner. Marami kang sinasabi, partner, na eto nga, partner, tanungin natin si Miss Gemma kasi problemado ka, problemado din siya, hindi siya yumaman, hindi ka rin yumaman. Pari ba kayong mapag-ayos na lang? Kasi nababanggit niya, andyan naman yung produkto. Ibibigay sa'yo na hindi expired. Magagamit Wala mo nga at si ng Miko, pamilya nasa mo. Catanduanes. Sabi kasi ni Minter Miko, yung mga product daw, expired na Ay, daw. hindi yung pwedeng iba. i-deliver yung expire. Hindi Expired na na nga. po. Ay, hindi yung pwedeng iba. i-deliver ang expire. Huwag mong Opo, tatanggapin di pag ko nga, expire. sabi ko nga, di naman tatanggapin yung Eto expired na nga si Miss Julie. Nangangako ka, Miss Julie, tama? 100% ba yan na maibibigay nyo yung produkto na hindi expired? Para tapos ang Iko-concern problema. ko po Hindi, kasi bawal i-deliver ang expire. Another kaso yan. Opo. Pag nag-deliver kayo ng produktong expire. Hindi Kaya naman mo po ba ipapil. sabihin 100% ngayon na ang bibigay yung produkto ay hindi expired? Yes po. Para mapakiusapan natin na hindi na magreklamo. Opo. Saan gagamitin na yun pa? Oo, sabi niya, partner, gagamitin ng pamilya. Wala na rin siya papakainin kalabaw kasi bininta na. Wala na magagamit ng ano product na yun. Wala na nga yung kalabaw, partner, na pagka papakainin noon ng Oo. produkto. So ngayon, anong pinaka-decision mo? Kasi gusto natin malaman, partner, Magrereklamo ka? magre-reklamo Civil. ka. Civil. Pwede naman sabi ng abogado. Magrereklamo na lang po ako kasi yung pera talaga, grabing apekto sa akin. Okay. So magrereklamo. Pinagpaguran ko talaga yun sa abroad. Uy, mahirap Yun lang sa po. Kuwait. Pero Mabuti alam nga. mo ba, yung pagre-reklamo, another gastos ulit. Yun ang problema. Diba? Yan po ang problema eh. Alam mo, Wala akong mahirap pera na ang buhay ano. sa Kuwait ng mga OFW. May nilalagay sa freezer, partner. Oo. Pagkatapos ilalagay mo lang sa... Naiintindihan namin, sa, Miss Gemma, na ano, talagang networking. kailangan mo ng pera, pinaghirapan mo yun, pinagpaguran mo. Pero kung naiintindihan mo yung kontrata, produkto talaga ang pinasok mo, tama? Opo, ano ng produkto po yun. May income na yun kasi nagdagdag ako ng mga accounts member sa baba Oo, ko. naiintindihan na namin yan, Miss Gemma. Ngayon, Sa kanila lahat yung pera ko na sila ng product, pera, sila naghahawak no. So, uling tanong. Paano yan? Kung talagang produkto lang ibabalik nila sa'yo, tatanggapin mo, hindi? Hindi na po. Magrereklamo ka na lang. Opo, kasi matagal na yan. Okay. Noon ko pa kasi So, inaantay sige. yun eh. Sige, partner. galit na siya, partner. May puntos rin naman kasi, Noon partner. pa niya hinihintay May yun. puntos. Kasi ako, kung diniliver mo yung produkto, labing-isang taon okay na pa yun. akong Kung antay. nag-deliver sana yun, gagamitin mo na lang. Tatanggapin ko po nung Ang time na problema, yun. hinintay na January 2022. Itinan mo, mag-July 2023 na ngayon. Andyan si Miss Jolie. Baka gusto mo, Miss Jolie, na pakiusapan pa si Miss Gemma sa huling pagkakataon. Ilang beses ko na po yung pinakausapan. Tapos, yun nga po, sinasabi niya, ayaw niya tanggapin niyang product kasi aanhin niya naman daw yung product. Sa totoo lang po, dinala ko pa po siya sa bahay namin para makita niya yung sitwasyon namin. Pinakilala ko siya sa pamilya ko para po makita niya kung ano sitwasyon ko. Ano po yung sitwasyon niyo, ma'am? Na hindi po ako basta-basta makakaalis sa bahay tapos ganun po yung estado ng buhay namin. Na ako nagpapakatotoo lang sa kanya. Okay. Hindi ko siya niloloko. Kailanman hindi ko po siya linoko. Okay. Miss Julie, ginawa na po namin yung lahat para po kayo ay mapag-ayos. Kaya lang desidido po ito si Miss Gemma na magsasampa na lang ng kaso. Oo. Wala si Miko, nasa Catanduanes. Sunod niya, nasa Samar na. So, Dala-dala niya siguro lagi yung produkto ni Gemma. kung sana nandito, dapat dinala mo na lang. Baka kung sakali pa nakita niya yung Kumbinsi pa. produkto, na iuwi niya na, hindi na siya Oo. magsasampa ng kaso. Nasa Catanduanes. Dala-dala yung Wala tayong produkto. magagawa dyan. So, Miss Gemma, kung ano yung magiging Basta- desisyon mo, aalalayan po kayo ng aming team. Basta yun ang advice ko sa iyo, Gemma, at sa mga kaparehas mo, ha? Yes, Pag po. may pera kayong hawak, kayong mga OFW, huwag kayong basta pasok ng pasok sa kung anong investment, saka mga recruitment. Mga networking na yan. Oo. Sayang ng pera, ha? Okay? Okay? So, Sa yan. pagbabalik ng Ako Bicol, tabang ora mismo, isang misis
o bihingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang mister na mayroong stage 4 lung cancer. At sa ating tabang ora mismo, update, gamutan ng isang ginang na tinubuan ng bukol sa kanyang likuran. Matapos turukan ng anesthesia, ating natulungan sa kanyang pangangailangang medikal. Kaya mga kaaksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaw ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Parteles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaw nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang! Ora mismo. Eto partner, kasama natin ngayon si Marites Solomon Lostre, ang misis ni Roberto Lostre na ngayon na mayroong kinakarap na stage 4 lung cancer. Magandang hapon sa iyo, Marites. Magandang hapon po. No? Opo, kumusta po ngayon ang mister po ninyo? Hindi pa po siya okay. No? Pakilapit lamang po. Hindi pa po siya okay po. Aso medyo masama pang lagay. Nasaan po ngayon yung mister po ninyo? Nasa bahay po. Nasa bahay. Anong wala po sa ospital. Bakit wala po sa ospital? Kasi Kalalabas. sabi nyo hindi okay. Kalalabas pa lang po niya ng 24. So sa recovery stage pa, partner. Opo. So, kumusta ngayon siya sa bahay? Yun po, medyo nagpapalakas po ng konti. Ibabalik pa po siya sa July 6 para mag-chemo.
Sino po ang nagbabantay ngayon sa bahay? Anak ko po. So, ibabalik pa siya para sa chemo. Opo. So, yun ang advice po ng doktor. Opo. Kailan pa po nagkasakit itong asawa nyo? Nung una po, 2022 po, ng March. Naninigarilyo ho ba siya? Hindi po. Saan niya raw nakuha yung lung cancer? Maano ho daw siya sa alak daw. Sa alak. So, nagkikemo na siya sa ngayon. Nakailang beses na ho? Bali, isang beses pa lang po. Nung June 15 pa lang po. Okay. Pero anong sabi po ng doktor niya? May pag-asa pang maka-recover? Ay, sa totoo lang po, hindi pa po nila sinabi sa akin na may pag-asa pang gumaling ho siya. So wala pang ganong abiso yung doktor. Basta ang sabi ng doktor, kailangang magpa-chemo. Mag-chemo lang. Opo. Ayun. Opo, Nanay Marites, ano po ang gusto ko pong malaman na ilan po ba yung anak ninyo ni Mr.? Bali, 4 po. 4. Mga ilang taon po itong mga anak ninyo? Bali po, 18, 17 bago, 13 at 12. So, isa lang yung hindi na minor, the rest po minor de edad. Opo. So, ano po ninyo natutustusan yung pangangailangan nyo po, pang-araw-araw? Mananahiman po ako. Kung minsan po, nakakatanggap naman po ako ng tahi. Kung talagang walang-wala, nangaagad na lang po ako sa kapitbahay na. So, meron pong pagkakataon na nangingi na lang po kayo ng pagkain sa kapitbahay. Mabuti po, may mga mabubuting kapitbahay po kayo, Nanay. Gaano po kahirap na ang ganitong sitwasyon na si Mr. may sakit, kayo po nananahi, pero minsan po wala po kayong natatanggap na mga tahiin. So, mahirap po. Napakahirap po. Noong wala pa pong sakit si tatay, ano po yung trabaho niya dati, na? Tricycle driver po. Tricycle driver, opo. So, ngayon, hindi na siya nakakapagkayod. Halos magdadalawang taon na po. So, talagang hirap ang inyo pong sitwasyon ngayon pagdating po sa pinansyal. At ito po, may kinakaharapang sakit si Mr. Opo. Ano po yung tawagan niyo ni Mr. Nay? Agong. So, kung may gusto po kayong sabihin kay Agong, kay Mr. niyo, ano yung gusto niyong sabihin, Nay? Sana po, gumaling na lang po siya. Sabihin niyo sa kanya direkta, Agong. Agong ko, sana gumaling ka na. Gagawa ko ng parang para gumaling ka. Lapit ako kahit saan, basta gumaling siya. Nanay Marites, sa noong nagsimula po itong sakit ni tatay, ano po yung pinakamabigat na problemang dumating po sa inyong buhay? Yan lang po, sakit pong yan. Ito na po talaga, opo. So, talagang ito na po yung parang pakiramdam nyo po ay mabigat na pinagdadaanan at pagsubok po ang inyo pong kinakaharap. Okay. So, Nanay, makinig ho kayo para tugunan ang medikal na pangangailangan ng inyong mister. Makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Judy Binaobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patient, UMAEP, ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa iyo. Magandang Ma'am Judy. Magandang hapon po sa inyong lahat, Sir Josh. Opo. Ma'am Judy, ano hong maaari po nating maitulong dito kay Tatay Roberto, ito pong asawa ni Nanay na bisita natin ngayon? Ano po, Sir Josh, bali, nabigyan naman po namin siya ng schedule sa DSWD. Kailangan niya lang pong ipa-update yung kanyang mga dokumento kasi nung upon checking po, medyo hindi lang po nagmamatch yung medical certificate at kanyang mga reseta po. So, sa ganun pong problema, Miss Jody, na nababanggit nyo na hindi po nagkakaroon ng matching ito pong reseta at itong medical certificate, ano po yung pwede nating maitulong para naman po ay makatanggap sila ng tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ayun, Ma'am Remy, kailangan lang nilang konting i-update lang yung papers. Then after po nun, Ma'am Remy, meron na po silang naka-reserve na schedule sa DSWD. Ayun. So kailangan lang ayusin yung papel. I-update lang, partner, pero yung tulong, partner, ay meron ng schedule mula sa DSWD. So kaya ba natin yung Nanay na maayos yung mga papel lang na kailangan? Ayun. Opo. Pero huwag kayong mag-alala, Nay, tutulungan po namin kayo kung paano po yung pag-update, kung paano nyo po may update yung mga kailangan po. So alalayan pa rin sila, Yes, partner. Ay, partner. very good. Ma'am Judy, maraming salamat po. Mabuhay po kayo, Ma'am Judy. Maraming salamat din po.
Ayan. So napakinggan mo, Nanay, ano? Sige po. Meron na kayong schedule para sa DSWD para naman yung hinihingi nyo pong tulong ay matanggap nyo na. Sige po. Aside ng Salamat partner, po. eto po, Nanay, tanggapin nyo din po itong financial na assistance mula naman po ito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo program. Marami pong salamat sa Ako Bicol. At maliban po dyan, Nanay, dahil hindi na Bedridden nakakakain na si si tatay. tatay, Kayo opo. rin, hindi kayo ano ngayon? Extra. May padala pa po na food packs at ayuda ang palatuntunan ito ni Congressman Saldico para sa inyo. Salamat po. Ano po ang masasabi nyo ngayon sa Ako Bicol, kay Congressman Saldico at sa programa Marami pong salamat sa tuling ninyo. Yun lang po. Gumaan po ba, Nanay, ng konti yung pakiramdam? Sige. Opo, maraming pong salamat. Gumaan po yung pakiramdam kong may nakatulong po sa inyo. Ayun. Yan ang pagtulong ora mismo. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victor Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaaksyon, kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaaksyon, hanggang bukas po, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa.